Hi guys! Welcome po sa aking channel! In this video po ay gagawa naman po tayo ng masarap at crunchy na tofu sisig na sigurado namang swak na swak sa inyong mga budget. At narito po ang mga ingredients na kakailanganin. 3 pieces ng tokwa or tofu at i-cut into cubes kagaya nito. At para naman po sa ating gagawing sisig paste ay kakailanganan natin ng 3/4 cup ng mayonnaise, 2 tablespoon ng liver spread, 3 tablespoon ng liquid seasoning, 1 tablespoon ng calamansi juice, 1 medium red onion or pwede rin naman po white onion, at 1 to 2 pieces ng siling pasigang o depende po sa klase ng gusto nyong anghang. Tara, at umpisahan na natin ang pagluluto. Una po ay iprito muna natin ang tokwa sa mainit na mantika. Make sure na naka-medium heat ang kalan at by batch ang pagluluto para hindi magsiksikan at siguradong maluto ang loob ng tokwa. At halu-haluin hanggang sa ito ay mag-golden brown. Hanguin pag na-golden brown na kagaya nito. I-set aside muna habang ginagawa natin ang ating sisig mixture. At saka ulit nating piprituhin kapag nakagawa na tayo ng ating sisig paste. At para naman po sa sisig paste na ating gagawin ay pagsasama-samahin lang po natin ang mga liquid ingredients kagaya ng mayonnaise, liver spread, liquid seasoning, at calamansi juice. At paghalu-haluin hanggang sa ito ay mag-well combined. Ayan, gawa na. Pwede na ulit nating iprito ang ating tokwa or tofu. Ilagay ulit ang pritong tokwa sa mainit na mantika. Make sure na naka-high heat naman po ang ating mga kalan para sigurado maging crunchy ang ating gagawing tokwa. Iprito ito for about 3 to 5 minutes. After 3 to 5 minutes ay hanguin ito at ilagay sa isang strainer or plato na may paper towel upang ma-drain ang excess oil nito. At saka ibuhos sa ating sisig mixture. Ilagay ang sibuyas, at chili finger o siling pangsigang. Pwede rin pong maglagay ng pamintang durog. At halu-haluin ang mga ingredients hanggang sa ito ay mag-well combined. Pwede nyo itong ilagay sa isang sizzling plate o kung wala naman po, kagaya ko, ay pwede na rin po sa serving plate.
Garnish siya ng chili finger, spring onion, o red onion para mas mukhang appealing ang ating ginawang tofu sisig. Sana ay naibigan nyo ang aking munting recipe, and please don't forget to like and share this video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga video. Hanggang sa susunod, thank you for watching!